kahapon na dapat walang favor sa kamag-anak. Ay, yun ang sinasabi ng nagkukulad sa anti-graft yun eh. Pagka you favor a relative within the fourth civil degree of responsibility, may sabi ko doon. Pero kung finavor niya talaga, kung siya pumirma ba siya doon, siya ba nagbigay doon, nakialam ba siya doon sa bidding, nakialam ba siya doon, yun ang hahanapin Kahit natin. nag-divest na siya, sir. Kahit na nag-divest. Sir, paano pag yung contract kasi noong po siya, it was already ongoing, tapos maglalapse? Wala na siya magagawa doon. Pagka ongoing na yung contract, hindi naman siya pumirma ng araw, hindi justify niya. Given the continuity thereof, kung mahayos naman yung trabaho. Sir, walang nagbabawal sa relative ng isang government to participate in any public meetings. Wala naman, so long as you do not favor them. Do not favor them. Do not show partiality.